Hello everyone! Magandang buhay sa lahat. Welcome na welcome po kayo dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo how to determine the perfect cube numbers. And also, I am going to discuss how to find the cube root of a perfect cube. So magpipresent po ako ng different examples para maintindihan po ninyo yung lesson. For example, cube root of 64 is equal to 4. Okay, so to start, I'm going to introduce to you the different perfect cube numbers. So ano nga ba yung mga different perfect cube numbers? Okay, para maintindihan po ninyo, introduce ko po by using these counting numbers. So ang counting number ay start from 1 and so on. So ikakat ko po muna yung counting numbers up to 10. So ang gagawin po natin dito sa counting numbers na ito, we're going to cube those counting numbers. So this This one is 1 cube, 2 cube, 3 cube, 4 cube, 5 cube, and so on until 10 cube. Another way to read this one is that 1 raised to the 3rd power, 2 raised to the 3rd power, 3 raised to the 3rd power, and so on up to 10 raised to the 3rd power. So ano po ang ibig sabihin ng 1 cube or 2 cube, 3 cube? Ang ibig sabihin po niyan is that you're going to multiply 1 by itself 3 times because that is 1 cube. Okay, that means this will become 1 times 1 times 1. At yung 2 cube naman, I multiply yung 2 3 times. Okay, so 2 times 2 times 2. For 3 cube, 3 times 3 times 3, up to sa 10 cube, that is 10 times 10 times 10. Yun po ang ibig sabihin ng cube. Okay? So, we are going to simplify

10 times 10 times 10 is equal to 1,000. Okay? So, yung 1, 8, 27, 64, 125, 16 up to 1,000, iyan po yung tinatawag nating perfect cube. So, bakit po sila tinawag na perfect cube? Kasi galing po sila dun sa kinub, kinub natin na number. So, 1 cube is equal to 1, 2 cube is equal to 8, up to 10 cube is equal to 1,000. So, we call these numbers as perfect cube numbers. Okay? So, kung titignan natin yung different perfect cube numbers, okay, we have one up to 1,000. At kung i-compare natin yung different perfect cube numbers from 1 to 100. So, ikakat ko po muna. Counting numbers from 1 to 100. Alin po dito ang different cubes or perfect cube number? Okay? So, we have 1, 8, 27. We have this one, 1. 8, 27. Ang next po ay 64. We have 64 here. Then, next ay 125. Lampos na po ng 100. So, ibig sabihin, from 1 to 100 numbers, ang perfect cube lang po ay apat. So, we have 1, 8, 27, at 64. Yun lang po ang perfect cube. The rest pong numbers na ito, those are not perfect cube. Okay? At, since ang largest number natin sa perfect cube dito sa taas ay 1,000, ibig sabihin, from 1 to 1,000 numbers, ang perfect cube lang ay 10. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, there are only 10 numbers ang perfect cube from 1 to 1,000. Okay, so balik po tayo dito. Since alam na po natin lahat po ng perfect cube from 1 to 1,000, then makakapagsimplify na po tayo. So makakakuha na po tayo ng cube root of a perfect cube number. Okay. So ano po ibig sabihin ng cube root? Ang cube root po ay ito po yung kanyang symbol. Okay. Kung napanood po ninyo yung latest video ko, wala pong number na nakalagay dito. Okay. Pag walang number, ito po ay square root. Since may number na pong nakalagay ditong 3, this is read as cube root. Okay. So we have, we have this one, cube root of 1. Then, this one is cube root of 8. Then, next, cube root of 27, cube root of 64, cube root of 125, cube root of 216, up to cube root of 1,000. So meron po silang specific answer kasi yung kinyub po natin ay perfect cube numbers. Okay? So ano nga ba ang cube root of 1? The answer is equal to 1. So bakit po 1? Kasi yung 1 po, kinyub po natin, the answer is 1. So, in return or reverse, cube root of 1 is equal to 1. Okay? How about this one? Cube root of 8, the answer is 2. Why 2 ang sagot sa cube root of 8? Kasi yung 2, nung kinub natin, that is equal to 8. So in the reverse, cube root of 8 is equal to 2. Babalik po tayo doon. Okay? So yun po yung ibig sabihin ng cube root. So cube root of 27, galing po sa 3 cube yung 27. Then cube root of 27 is equal to 3. How about this one? cube root of 64. Okay, ang 64 po ay galing sa 4 cube, kaya ang cube root ang 64 is equal to 4. Okay, yun po yung ibig sabihin ng cube root. Okay, so cube root of 125 is equal to 5, and so on until cube root of 1000 is equal to 10. So yun po ang ibig sabihin ng cube root. Ngayon, paano po kapag ang cube na 10 ay not perfect square, then hindi po pwedeng or not perfect cube brother, then hindi po pwedeng kunin yung kanilang cube root. Okay? So, ang papaliwanag ko lang po sa video na ito ay kung paano po kunin yung cube root of a perfect cube. Okay? Another way to introduce perfect cube is by using a cube. Okay? We have here one small cube. Kapag one po yan, then kunin po natin yung kanyang dimension. Okay? We have one, one, one. Ang height po niya ay one. Ang width po niya dito ay 1 and another width here is 1. Okay? Or side is 1, side is 1 and height is 1. Okay? So ito po yung ating isang cube. How about maglalagay po ako magdadagdag. So ito po ay cube. Then what is its height? 2. Ang kaniyang uh, side po dito at another side here is 2. So well, we have 2, 2, 2 here. And another one illustration. How what is the height? 3 then the side here is 3 and another side here is 3. So we have 3, 3, 3 as the dimensions. Kung kukunin po natin yung kanilang uh, volume, volume po ang tawag po dito kapag i-multiply po ninyo yung 3 sides. Ano po? Okay? So what is 1 times 1 times 1? We have 1. Kasi meron po tayong isang cube lang. How about here? How many cubes are there in our figure? Okay? So, para malaman po kung ilang cubes dito, i-multiply lang po natin itong kanyang dimensions na 2 height, 2 side, another side is 2. Okay? So, what is 2 times 2 times 2? We have 8 cubes here. Okay? Meron po tayong 8 cubes dito. Okay? Kung bibilangin po natin, 1, 2, 3, 4, ito po. And then, 4 po ulit dito, so all in all, that is equal to 8. How about this cube? Okay, we have the dimensions 3, height, another 3 side, another 3 side here. So what is 3 times 3 times 3? That is 9 or 27 rather. So, ibig sabihin, there are 27 cube here. So yung 1, 8, 27 na yan, yan po yung tinatawag nating perfect cube. Bakit po sila perfect cube? Kasi makakabuo po sila ng cube. Okay? Kagaya po ng figure natin. How about magbibigay po ako ng five small cubes, okay? Five small cubes. Makakabuo po ba tayo ng big cube dito using these five cubes? Hindi po. Hindi po magiging cube po ito, okay? So, ibig sabihin, yung 5 po is not perfect cube, okay? Yan po ang ibig sabihin ng perfect cube and not perfect cube numbers. Okay, so since alam na po natin yung different perfect cube numbers, Then, we're going to do this activity. Find the cube root of the following numbers. Okay? We have number one. Cube root of 64 is equal to blank. So, ano po ang cube root of 64? Kung hindi po ninyo tanda, balikan po natin. Ito po yung ating illustration kanina. Ito po yung mga different uh, perfect cube numbers. Then, kinube po natin. Ang cube root of 64 po, that is equal to 4. Because 4 times 4 times 4 is equal to 64. Okay? So, cube root of 64, that is equal to 4. Okay, so how about this number 3 example? Cube root of 27. So, ano po yung number na i-cube natin that is equal to 27? What is that? That is, kung di po natanda, balikan po natin ito. Okay, so ito po yung ating cube root of 27, the answer is 3. So, ano po yung number na i-cube natin ay 27? That is 3. Because 3 cube is 27 or 3 times 3 times 3 is 27, right? So, 3 times 3 is 9. 9 times 3 is 27. So, cube root of 27, that is equal to 3. Okay, so how about this number 3 example? Cube root of 729. Okay, yung given number po natin ay uh, big number, 729. So, paano po natin kaya malalaman kung ano po yung cube root ng 729? or ano ba yung number na kapag i-cube natin that is equal to 729. Yung iba po, ganito po yung guess nila. Okay? So, uh, sabi po nila, yan ay 7 cube. Kasi daw, yung 7 times 7 is 49. Uh, 9. So, 9 po yung last digit dito. Tingnan po natin kung tama po yung kanilang assessment. For example, ito po, it, sabi ko kanina, 7 cube. Ang ibig sabihin po ng 7 cube ay 7 times 7 times 7. Okay? So, first, i-multiply mo natin yung dalawang 7 what is 7 times 7? That is equal to 49. Okay, so para ma-check po natin kung ito po ay 7 cube ay 7 to 9, since dalawang pesos pa lang po natin multiply yung 7, multiply po ulit natin ng isa pang 7. Tama po ba? Okay. So what is 49 times 7? Kung hindi po ninyo kaya na multiply kaagad yung 49 times 7, i-multiply lang po muna yung 9 times 7. Okay? Yung last digit po muna ng 49. So what is 9 times 7? that is equal to 63. So ano po yung last digit sa sagot natin sa 63? 3 po ang last digit. So ibig sabihin, ang 7 cube, ang last digit na sagot dapat ay 3. Ay ang sagot po natin dito o yung number po natin dito ay 9 ang last digit. So ibig sabihin, hindi po 7 cube is 729. Mali po yan. Ano po? So continue natin sa ating list, ang 729, ito po ay 9. Ano po? Cube root of 729 is 9. So check po natin yung kanyang assessment kung tama po yung assessment dito. Ano po yung 9 cube? 729. So 9 times 9, 81. So ang last digit na sagot sa 8 sa 81 is 1. Then multiply ulit ng 9. What is 9 times 1? That is equal to 9. So pwede po 'yan. Ganun po yung ating technique. So ang cube root po ng 729 that is equal to 9. Okay, so about this number 4 example. Cube root of 1,728. Okay, yung given pong number ay napakalaki. So, may 1,000. Okay, so ibig sabihin, di ba po yung 10 cube natin kanina is 1,000. So, ibig sabihin, mahigit 10 po ang sagot nito. Greater than 10 po ang sagot. Kasi yung 10 cube is 1,000. Ito po ay 1,728. Okay, so paano po natin i-guess ig kung ano po yung cube root ng 1,728? Una, tignan po natin itong kanyang last digit. Okay, 8 po ang kanyang last digit. So, ano po yung number na kapag i-multiply natin 3 times, that is equal to 8. Okay, so ano po kaya? That is 2. Bakit po? Kasi yung 2 times 2 times 2, that is equal to 8. Kaya, yung 2, since greater than 10, ito po ay gawin nating 12. Okay, so 12 times 12 times 12. So, 2 times 2, 4 times 2 is 8. Ang last digit po ay 8 dito. Okay? So, tingnan po natin kung tama po yung sagot natin. What is 12 times 12? That is equal to 144. And then, multiply mo ulit niyan ng 12. That is equal to 1,728. O, yun po yung ating pagge-guess. Ano po? So, 2 times 2 times 2, that is equal to 8. Since greater than 1,000 po yan, yung 10 po kasi... 10 cube po kasi ay 1,000. So, mag-start po tayo ng 11, 12, 13, 14, and so on. Okay? So, ganun po yan. So, the answer is equal to 12. Okay? So, for number 5 example, how about, ang given po natin ay cube root of 1 over 8. So, fraction po yung ating uh, radicand yung nasa loob. So, kapag ganto po, ay pwede po nating paghiwalayin. Since ang 1 at 8 ay perfect cube, pwede po nating paghiwalayin yan. Pwede pong cube root of 1 over cube root of 8. And ang cube root of 1 po is 1 at ang cube root of 8 that is equal to 2. Tama po ba? Check po natin yung ating sagot. What is 1 times 1 times 1? 1. Tama po. What is 2 times 2 times 2? That is equal to 8. So 1 half is our answer. Okay, so about this number 6 example. Cube root of 16 over 2. 16 is not perfect cube siya po ay perfect square. But ito po ay cube. So hindi po siya pwedeng isimplify. And two, also not perfect cube. So paano po natin si simplify? Notice that yung 16 divided by 2 ay pwede pong isimplify. And what is 16 divided by 2? Yan po ay 8. So magiging cube root of 8. Now, yung 8 po ba is perfect cube? Yes, yan po ay cube root of 8 that is equal to 2. Okay, so about this number 7 example, cube root of negative 27. Okay, pwede rin po pala ang negative 27. So ano po yung tatlong or number na kapag i mo tatlong beses is negative 27? Okay, so ito, mamadilin na po natin. So pwede pong negative 3 times negative 3 times negative 3, that is equal to negative 27. Kaya kapag kinuha po natin yung cube root of negative 27, kukuhin lang po natin yung isang factor niya. Kasi negative 3, negative 3, negative 3 is negative 27. Ano po? So our answer there is negative 3. Maraming salamat sa pod kaibigan. Kung nagustuhan mo yung video na to, please click like and subscribe kung bago ka pa lang po dito sa aking channel.